what we have done initially for the Iniulat past kahapon ni Legazpi City Mayor Hisham Ismail ang tagumpay ng kanyang administrasyon sa unang 100 araw ng kanyang panunungkulan. Ilan sa kanyang ipinagmalaki ang rehabilitasyon at ang no-balance billing sa Legazpi City Hospital, libreng anti-rabies vaccination sa Legazpi City Health Office kung saan 2,081 na pasyente na ang nabakunahan. Ibininda rin ng alkalde ang Humapon Super Health Center na layong tugunan ang pangangailangang medikal ng mga Legazpeño, lalo na sa mga nasa southern barangay. Dahil naman sa mga feeding program ng lungsod, 0.93% na lamang ang bilang ng mga undernourished na mga bata sa Legazpi mula sa dating 1.12%. Katuwang naman ang Legazpi Eye Center. Nagkaroon ng libreng cataract surgery ang lungsod. Umarangkada rin ang Operation Smile o ang free surgical services for individuals with cleft palate. We stand by our mandate to ensure fair and quality access to healthcare services among our people, including those coming from nearby cities and municipalities who puts their trust in our healthcare facilities, and we shall continue to outsource funds in order to augment our local resources para lalong madagdagan ang satuyang mga medisina, as in maimprobar ang satuyang hospital equipment niyato. Tumaas na rin ang sahod ng mga job orders sa City Hall. Mas pinalakas din ang infrastructure development gaya ng rehabilitasyon sa City Hall, pagpapakabit ng solar streetlights sa mga pangunahing kalsada, kung saan 724 na streetlights na ang nakabit. Nirehabilitate rin ng Legazpi City Convention Center at Ibalong Centrum for Recreation. Nalaanan din ng pondo ang tubig at kuryente sa lungsod. Para mas maging komportable man po ang gabos na satuyang mga bisita. Kasabay man po, bako lang L3C ang satuyang tinutukan na ma-repaint, ma-repair, ma-rehab. Kasabay man po ang ICR na still ongoing, as in sa raw man po na maliputo na ngunyan. My administration strongly believes in the essence of inclusivity. Programs involving all sectors, daing sektor na dapat mawalat, pasiring sa dalan kang padagos na progreso kan sa tuyang syudad. Gabos ka iba, gabos ka intra, gabos may boses, asin gabos pigtatangog. Umabot naman sa 3,000 magulang na may mga anak na may espesyal na pangangailangan ang nakatanggap ng 3,000 pesos na financial assistance. Ibininda rin ng alkalde na sa susunod na taon ay magkakaroon na ng therapy center sa lungsod para sa mga batang may special needs. Kasabay man po tigdi ang satuyang pagkag nagkipondo for a long-term project and program para sa tuyang mga children with special needs. Diyan po sa satuyang Bicol Hair Buildings first floor, tigka gananta po yan kipondo for 2026 para maging facility for our children with special needs, libreng therapy, as in libreng developmental pedia assessment para sa satuyang mga aki o Legazpeños na day po kaya magtindog sa indang sadiring bitis. At least sa paagi kang programang inimatawan sinta kichansa na kaya nindang atamanon ang sa indang sadiring. Social services ang sunod niyato natutukaron na key initiative by providing social services. The well-being of every Legazpeño is prioritized and valued from the youngest of our residents to the eldest, especially that of the most vulnerable and the disadvantaged for the past 100 days. We have worked to lend a helping hand to our underprivileged children, youth, families, and communities. Bumaba rin aniya ng 19% ang crime incidence sa lungsod. Mas pinatibay din nila umano ang social services para sa lahat, gaya ng trabaho at edukasyon, kung saan nakapagpatayo sila ng classrooms at nakapamahagi ng school supplies. Idagdag pa aniya dyan ang kanilang mga pagsusumika para sa housing development, environmental development gaya ng pagsasaayos ng drainage system sa lungsod at regular na clearing operations sa mga pangunahing ilog. Pagdidiin ng alkalde, ang bawat proyekto at inisyatiba ng kanyang administrasyon ay may layuning paunlarin ang buhay ng mga
mga Legaspenyo. Samantala, dumalo sa pagtitipon si former mayor at ngayon ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin Jr. Dumalo rin ang mga miyembro ng sangguniang panglungsod, mga barangay official, regional directors ng mga ahensya ng pamahalaan sa lungsod, PNP at BFP. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta.